DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Ako pa ba ang walang utang na loob? Pinagsilbihan ko kayong lahat. Tiniis ang pagad lang niyo sa aking mga pangarap, ang pananakit, pagmamalupit, at mga paninisi niyo. Ngayong dumating na sa sukdulan ng lahat, sinusumbatan niyo pa rin ako? Itong tandaan niyo, maaabot ko rin ang langit! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Inay, bakit niyo kami iniwan agad? Hindi ba namin kaya? Kailangan mo namin kayo. Abi, nakikiramay ako sa inyo. Aling Pilar, sabi niya, mamimili lang daw siya ng mapagsasaluhan namin para sa birthday ko. Yung pala, hindi na siya babalik. Nalulungkot din ako at nabigla sa pagpanaw ng kaibigan ko. Kung alam ko lang na mangyayari to, hindi bali nang wala kaming pagsaluhan sa birthday ko. Basta kasama lang namin siya. Tatagan mo na lang ang loob mo. Talaga sigurong hanggang dito na lang ang buhay ni Tonya. Bakit, Tonya? Bakit mo ako iniwan? Kailangan pa kita. Paano na kami ngayon ng ating mga anak? Gardo, marami-rami na yan na inom mo. Tama na yan. Masakit, Desto. Mahal na mahal ko si Tonya. Ngayon, parang hindi ko alam kung paano pang mabubuhay nang wala siya. Huwag ka sanang panghinaan ng loob. Alalahanin mo, nariyan pa ang tatlong anak niyo ni Tonya. Mas kailangan kanila ngayon. Si Abby, dapat hindi na lang siya ipinaganda ni Tonya. Buhay pa sana ang asawa ko.
Huwag mo sana siyang sisihin. Dahil tulad mo, nasaktan din siya sa nangyari. Itay, nailibing na po si inay. Nakaalis na rin yung mga nakipag-libing. Hindi pa po ba tayo uuwi? Mauna na kayo. Iwan niyo na ako. Ayoko pang iwan ang asawa ko. Pero gabi na po. Iwan niyo na ako! Ako na lang uuwing mag-isa. Hihintayin na lang namin kayo sa sasakyan. Halika. Nay, kabang braso ko po. Nasasaktan ako. Kung ayaw mo masaktan sa akin, huwag matigas ang ulo mo. Umuwi na kayo. Iwan niyo na ako! Pilar, nakatanaw ka pa dito sa may bintana. Gabi na. Matulog na tayo. Iniisip ko lang si Abby, Desto. Paano na kaya siya ngayong wala na ang kaibigan ko? Nariyan pa ang tatay nilang tatlo. Si Gardo, naniniwala ako na pagkatapos magdalamhati, muling kikilos yan para gampanan ang obligasyon sa kanyang mga anak. Sana nga. Sana nga'y mangyari ang sinasabi mo. Taong to. Duda ka ba kay Gardo? Mabuting ama naman siya sa mga anak niya. Ewan ko ba. Pero nag-aalala ako para kay Abby. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Tay, tawag niyo raw po ako. Oh, may sasabihin ako. Simula ngayon, ikaw nang gagawa ng lahat ng mga gawaing bahay dito, ha? Dahil wala ng nanay mo. Naintindihan mo ba? Opo. Hayaan mong makapag-aral sina Cindy at Tyrone. Opo, Itay. At sa birthday mo sa makalawa, huwag ka nang umasang may celebration pang mangyayari. Naintindihan ko po. Sige, malis ka na. Nakabili na ako ng Pride detergent. Tamang-tama ito sa mga labahin ko. Magsisimula na ako maglaba. Sasabihan ko na lang si Cindy magsaing. Cindy! Cindy! Ano ba yun, ate? Nanonood ako eh. Magsaing ka muna. Ang dami ng labahin ko, oh. Tingnan mo. Sabi ni Itay, ikaw nang gagawa ng lahat dito ah. Bakit mo ko inuutusan? Nagpapatulong lang ako para mapadali yung mga gawain. Para pagkatapos ko maglaba, kakain na tayo. Importante yung pinanonood ko eh. Magsaing ka muna bago ka maglaba dyan. Bakit ba ayaw mo sumunod? Hoy, ate mo ako ha?
Tsaka ba't ka ganyan? Di ka naman ganyan dati Susumbong kita kay Itay. Sasabihin ko, sinisigawan mo ako, pinipilit mo ako! Bakit? Dahil hindi ka marunong sumunod sa akin. Di ba sinabi ko na sa'yo, ikaw nang gagawa ng lahat ng mga gawain dito? Sinusunod ko naman po kayo Walang yun. Nagsisinungaling ka pa, ha? Ha? Sinabi sa akin ni Cindy, ang paninigaw at pamimilit mo sa kanya na magsaing. Nagpatulong lang naman po ako sa kanya dahil marami labahin ko. Kung anong sinabi ko, yun ang sundin mo. At huwag mong abalahin sina Cindy para tulungan ka, ha? May ginagawa rin sila eh! Wala naman pong masama doon. Dati naman nagtutulungan kami nung buhay pa si Inay. Iba na ngayon! Dahil patay ng nanay mo at kasalanan mo yun. Hindi ko naman gusto mamatay si Inay. Mahal na mahal ko rin po siya. Kung hindi niya hinandaan ang lintik na birthday mo, hindi siya mga-aksidente. Kaya ikaw ang may kasalanan kung bakit siya nawala. Ikaw! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Aba, si Abby itong makakasabay ko Mukhang malungkot siya. Babatiin ko nga. Abby! Abby! Ay, kayo po pala, Aling Pilar. Pupunta ako sa palengke. Ikaw, saan punta mo? Doon din po. Ay, mabuti. Magkakakwentuhan tayo habang patungo ron. Oh, kumusta na kayong lahat ngayong wala na si Tonya? Napakalungkot po. Malaki ang pinagbago mula nung mawala si Inay. Ay, masasanay din kayong magkakapatid na gumawa sa bahay. Dahil nga wala na kayong ina. Kaya nyo naman yun Magtulungan lang kayong tatlo. Ako lang naman mag-isang nagagawa ni Itay sa bahay. Ha? Opo. Ibig mo sabihin, hindi ka tinutulungan ng mga kapatid mo? Ginagawa ni Gardo yun kay Abby? Oo, Desto. At sinasaktan na rin niya si Abby. Siguro sinisisi pa rin niya ang bata sa pagkamatay ni Tonya. Uy, pambihira naman siya. Aksidente ang nangyari at hindi rin gusto ni Abby yun. Ganon din ang sabi ko sa kanya noon. Pero hindi pala niya tinanggap. Ay, nakakawawang Abby. Pinagdurusan ng kanyang ama kahit wala naman siyang kasalanan. Ito na nga bang inaalala ko noon, Pe. Ang magbago si Gardo kay Abby. Marahil naman babalik din sa dati ang pagtingin at trato ni Gardo sa kanyang panganay. Kailangan lang magpalipas ng ilang buwan. Hindi ako naniniwalang mangyayari pa yun. Wala nang kaibigan ko. Kaya hindi ako magugulat kung hindi na rin pagmalasakitan ni Gardo si Abby. Ba't nasabi mo yan? May dahilan ba para hindi pagmalasakitan ni Gardo ang kanyang panganay? Malapit ng pasukan.
na ipamili na ni Itay sina Cindy at Tyron ng mga gamit nila. Samantalang ako, hindi mo lang ako tinatanong ni Itay saan ako magkukuleyo. Ano kaya kung ako magtanong sa kanya? Pero baka naman magalit yun. Tapos saktan lang ako. Ay, bahala na nga. Susubukin kong kausapin si Itay. Wala namang masama sa sasabihin ko. Oh, alis na ako, Abi. Po. Ang bahay, huwag mong pababayaan, ha? Opo. Bagay ang mga kapatid mo. Opo. Tay? May gusto lang po sana akong itanong sa inyo. Ano ba yon? Bilisan mo at baka mahuli ako sa trabaho. Kasi po malapit na yung pasukan. O, ngayon? Saan po ako magkukuleyo? Ano? At sino naman ang nagsabi sa'yo mag-aaral ka pa? Ibig niyo sabihin, hindi na po ako magka-college? Hindi na. Hindi ba't sinabi ko na noon pa? Ikaw nang gagawa ng mga trabaho dito sa bahay? Kaya ko naman pong gawin yun kahit na nag-aaral ako. Basta makapag-aaral lang ako. Hindi na kita kayang pag-aralin. Hirap na ako eh. Total naman tapos ka na ng high school. Kaya huminto ka na. Hayaan mong makatapos naman sina Cindy at Tyron. Pero Itay... Huwag kang matigas ang ulo mo! Tatamaan ka na sa akin! Magbago pa kaya ang trato ni Gardo kay Abby? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, at si Rosana Villegas sa papel na Abby. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Mutiang sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni Bong Boyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Ako pa ba ang walang utang na loob? Pinagsilbihan ko kayong lahat. Tiniisang pagad lang niyo sa akin mga pangarap, ang pananakit, pagmamalupit, at mga paninisi niyo. Ngayong dumating na sa sukdulan ng lahat, sinusumbatan niyo pa rin ako? Itong tandaan niyo, maaabot ko rin ang langit!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Maaabot Ko Rin ang Langit. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas. Hello? Oh, Lani. Oo. Ewan ko nga eh. Hindi ko alam kay Itay. Baka hindi na ako makapagkuleyo sa susunod na pasukan. Talagang ganun. Kasi nagka-problema kami. Dahil nga sa pagkamatay ni Inay. Lani. Sige, next time na lang tayo uli mag-usap ha. May gagawin pa kasi ko eh. Okay. Bye. Kakaingit naman si Lani. Puti pa sila. Makakapag-aral pa rin. Maaabot nilang kanilang mga pangarap. Samantalang ako, di ko alam kung matutupad ba ang mga pangarap ko. Kasi galit sa akin si Itay. Oy, Cindy! Saan ang punta mo? Sa school po, Aling Pilar. Nauna na nga po sa akin yung kambal ko eh. Ganun ba? Ay naku, pasukan na nga pala ngayon, ano? Opo. Ang ate Abby mo, saan siya papasok ng college? Ay, hindi niyo pala alam. Hindi na po pinag-aral ni Itay si ate. Ha? Bakit? Sabi po kasi ni Itay, nahihirapan na raw siya sa gastos. Kaya kami na lang daw po ni Tyron ang pinag-aaral niya. Ay, sige na po, Aling Pilar. Ito na po yung sasakyan kong jeep. O sige, mag-iingat ka. Opo. Kawawa naman si Abby. Matalino pa naman siya. Ay, nagbago na nga si Gardo sa bata. Saan pa tayo pupunta, Gardo? Sa tindahan ni Aling Maring, doon tayo magkwentuhan habang nagiinuman. Kung natao ka, parang namang hindi mo alam na hindi ako umiinom ng alak. Uy, alam ka namang dumadalang tayo ng dumada. Abay matuto yung lalamunan natin.
Kaya uminom ka na rin kahit konti lang. Oh, maiba ako ha. Oo. Hindi mo na pala pinag-aaral si Abi. Dinaldal ba niya sa inyo ni Pilar? Hindi. Nakakasabay minsan ni Pilar si Cindy sa sakayan. At siya ang nagsabi. Nahihirapan na ako sa mga gastusin, Desto. Kaya pinahinto ko siya. Kailan mo siya pag-aaralin uli? Kung kailan ako makaluwag. Bahala na. Hindi ko naman obligasyong pag-aralin pa siya. Yun ang sinabi niya sa akin, Pilar. Ay, lalo lang tuloy ako naawa kay Abi. Oo nga. Ginawa na siyang katulong ni Gardo. Paano pa kaya siya makakatapos ng kolehiyo niyan? Teka, may naisip ako eh. Ano yun? Sabihin mo sa kanya, kumuha ng vocational course. Walang gastos yun. Oo nga no. Sa pamamagitan nun, magkakaroon siya ng maayos na trabaho. At pwede na niyang pag-aralin ng sarili niya. Hayaan mo, sasabihin ko ito agad sa kanya. Pupunta ako sa kanila bukas na bukas din. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ito na po yung merienda nyo, Tay. Sige na, iwan mo na ako. Tay, meron po sana ako sasabihin sa inyo. Kung hihingi ka ng pera, wala Wala. Wala ka namang pinagkakagastusan dito sa bahay Kaya hindi mo kailangan ng pera. Hindi po yun. Ano nga? Gusto ko po sana kumuha kahit na vocational course Ano? para po magkaroon ako ng maayos na trabaho. Wala pong gastos yun, Tay. Alam mo ikaw, makulit kaya? Matigas ang ulo mo Bakit niyo naman po ako pinuhusan ng kape? Dahil ang hirap mong umintindi. Akala mo walang gastos ang vocational? Yung pamasahe mo, mga project. Saan mo kukunin ang pera sa mga yon? Di ba sa akin din? Ilang buwan lang naman po yun. Pagka po may trabaho na ako, matutulungan ko na rin po kayo. Itong bahay ang intindihin mo at ang mga kapatid mo. Yun ang gusto kong itulong mo. Paano ko naman po matutupad yung mga pangarap ko? Kung lagi lang po ako dito sa bahay. Masagot ka pa? Kapag hindi ka tumigil ng kasagot, itong plato at basong ihagis ko sa mukha mo! Nailagay ko na sa banyo yung unique toothpaste na kailangan mo, Tyron. Okay. Papasok na ako doon, ate. Mm. Ay, siya nga pala. Yung mga marami kong damit, kunin mo na lang sa kwarto ko, ha? Ito naman yung mga labahin ko, ate, oh. Oh, ang dami niyan Para ka naman hindi nasanay. Oo nga. Makapasok na nga sa banyo.
Ito nga palang damit na to. Planchain mo, ate, ha? Kasi kailangan ko ito mamayang gabi. Bakit? Saan ka naman pupunta mamayang gabi? Birthday kasi ng isa kong friend. Lagi ka na lang nagpupunta sa party. Baka mamaya mapabayaan mo na yung pag-aaral mo, ha? Pwede ba? Huwag ka nga makialam. Huwag kang magalit. Concern lang naman ako sa'yo dahil akong ate mo. Si Tay nga hindi ako sinasaway. Ikaw pa? Bakit hindi ka na naman papasok, Cindy? Nahihilo na naman ako, Tyron, eh. At saka, parang... Uy, ilang araw ka nang lagi nahihilo, ah. Naku, Cindy. Bakit? Baka naman buntis ka rin katulad ng syota ko. Ano? Buntis din yung syota mo? Oo, no problema ko nga eh. Kung paano ko sasabihin kay Itay. Naku, di ako magagalit siya sa atin, Tyron. Pinigo natin siya. Ako, handa akong pakasalan si Kathy. Tulungan at payagan na ako ni Itay. Ikaw, pakakasalan ka ba ng boyfriend mo? Hindi pa nga niya alam ang tungkol dito, eh. Bakit hindi mo pa sinasabi? May kakaiba ka na palang nararamdaman. Kasi naman, hindi pa siya bumabalik galing probinsya. Halika na, ate. Sumabay ka na sa amin magmerienda ni Tyron. Oo nga, ate. Ha? Ay, hindi ba ako tapos sa ginagawa ko dito? Mamaya na lang yan. Halika na, ate. Kumain na muna tayo. Oo, sige. Oo nga, gutom na nga rin ako. Ayun. Eto, kumuha ka nitong pansit at garlic bread. Masarap to. Salamat. Oh, Cindy, bakit mamon lang yung kinakain mo? Diba paborito mo naman tong pansit at garlic bread? Noon yun, ate. Pero ngayon ayoko na. Bakit? Nasusuka na ako dyan, eh. Ano? Bakit ganun? Kasi buntis siya, ate. Ha? Ikaw naman, Tyron, no? Una mo pa ako ibinuko, eh. Buntis din namin yung syota mo, ah. Naku po. Ano Yan ba yan? ang problema namin, ate. Di namin alam kung paano sasabihin kay Itay. Ate, sana tulungan mo kami. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Anong meron? Bakit parang nagtitipon kayong tatlo dito sa sala? Tay, meron po sana kaming sasabihin sa inyo. Ano ba ang drama to, Cindy? Tyron, nahawa na ba kayo dito kay Abby? Hindi po drama. May problema po mga kapatid ko. Ano ba ang problema nyo, Cindy, Tyron? At bakit kailangan isang kutyo pang babaeng ito? Tay, sorry po. Sana huwag kayong magalit. Ano nga? Buntis po ako. Ano? At ikaw, Tyron, ano naman ang problema mo? Tay, buntis pong nobya ko. Ano? Mga walang ya kayo. Pinag-aaral ko kayo, yung pala puro kalokohan lang ginagawa nyo. Sorry po, Itay. Sorry? Ha? Tay, huwag po kayong magalit. Anong wag? Tama po mga kapatid ko. Kailangan po pakasalan ni Tyron yung girlfriend niya. At si Cindy naman. At si Cindy naman, dapat pakasalan rin ang nakabuntis sa kanya. Wala po siya, Tay. Anong wala?
Tinakasan na po ako. Oh, Diyos ko! Ano ba itong ginawa mo, Cindy? Ano? Hindi ang braso ko pa nasasaktan Talaga ako. mo sasaktan Baka kung paano dinadala niya. Mga walang ga kayo. Tama na po, Itay. Ikaw na babae ka. Kasambot ka nila, no? Ha? Ha? Record! Kasambot ka nila sa panluloko sa akin. Hindi po ako kasabot! Kanina ko lang naalaman lahat! Sinungaling! Tama na po. Huwag mong saktan si ate. Anong wag? Anong iniisip mo, Tyrone? Nakukonsensya ako, Cindy. Dahil sa nangyari kay Ate Abby. Bugbog sarado siya dahil sa atin. Huwag mo nang intindihin yun. Ang mahalaga, alam na ni Itay ang lahat at tutulungan pa rin niya tayo. Yung palang dahilan, kaya marami kang pasa. Kasi po nagalit sa akin si Itay, Aling Pilar. Nakipagsabuatan daw ako sa mga kapatid ko para lukuhin siya. Pambihira naman siya. Abay, parang sa'yo niya ibinuhos ang galit niya dun sa dalawa. Mula po nang mawala si Inay, nagbago na sa akin si Itay. Noon po ang akala ko. Babalik pa sa dati ang lahat. Pero mali pala. Hanggang ngayon, galit pa rin siya sa akin. Kailan kaya niya ako mauunawaan na hindi ko naman ginusto Ate, ang nangyari kay Inay? Kailan pa? Ano pang mga hirap ang daranasin ni Abby? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, at si Rosana Villegas bilang Abby. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutiap sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo
ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas. Ako pa ba ang walang utang na loob? Pinagsilbihan ko kayong lahat. Tiniis ang pagadlang niyo sa akin mga pangarap, ang pananakit, pagmamalupit, at mga paninisi niyo. Ngayong dumating na sa sukdulan ng lahat, sinusumbatan niyo pa rin ako? Itong tandaan niyo, maaabot ko rin ang langit! May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito. Pinamagatang, Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas. Ano? Ginulpi ni Gardo si Abby? Bakit? Nagalit daw si Gardo dahil kinonsinti raw ni Abby ang kanyang mga kapatid upang lokohin siya. Paano naman siya niloko? Ganito kasi yon. Nagpatulong kasi yung dalawa kay Abby para sabihin kay Gardo yung problema nila. At alam mo ba kung anong problema? Itong si Cindy nabuntis at hindi mapanagutan ng lalaki. Huh? At si Tyro naman, nabuntis yung nobya niya. Uy, anong kasalanan ni Abby doon para bugbugin niya? Ay, yun na nga eh. Alam mo, naawa ako sa kanya nang makita ko kanina sa kanila. Para kasing sa kanya ibinuhos ni Gardo ang galit dun sa dalawa. Paano mo naman nakausap si Abby? Dumaan ako kanina doon. Tinempohan ko na wala yung magkapatid. Nabalitaan ko kasi na may gulong araw dun sa bahay nila. Kaya inalam ko. Sobra na talaga ang kaibigan natin. Inalila na nga si Abby, sinasaktan pa. Ay. Pinigilan mag-aral. Ngayon, ginawang shock absorber. Desto, ano kaya kung kausapin natin si Gardo? Ilang beses ko nang pinaliwanagan yun, Pilar, pero ayaw makinig. Alam ko na. Sabihin natin na ipapasok natin ng trabaho si Abby. Para makalaya na yung bata sa kanya. Saan naman natin siya ipapasok? May alam ka ba? Oo. Kay Loleng. Tamang-tama. Naghahanap siya ng tauhan ngayon. Kaya lang... Sige na. Awang-awa na talaga ako sa anak ni Tonya.
sarap ng ipinamerienda niyo sa akin, Pilar, Desto. Ano bang okasyon ngayon? Ay, wala naman. Nakatuwaan ko lang na magluto ng maraming kakanin. Binigyan ko na nga rin yung iba naming kapitbahay Kaya tinext ako nitong si Pilar na isama kita para makakain. Ang dami pa nga kasi ng pagkain. Pwede ka pa magdala sa inyo. Ay, salamat. Matutuwa si na Cindy Tyrone nito. May sasabihin nga pala kami sa iyo. Ano yun? Yung kaibigan ko kasi, nangangailangan ng tauhan sa kanyang patahian. Naisip namin si Abby para kumita siya at makatulong naman sa'yo. Irerekomenda namin siya kung gusto mo. Maganda sana yan Kaya lang, mas kailangan siya sa bahay siya na kasi talagang marunong mag-asikaso sa bahay. Isa pa, alam nyo, nakalulungkot mang sabihin, pero buntis si Cindy. Ha? Alam niyo na, nadala ng kapusukan. Tinakasan naman ng nobyo. Kaya mas kailangan niya ngayon ng kasama sa bahay. Ganun ba? Sayang naman yung trabaho. Matuturuan pa siya ng kaibigan namin dun. Hayaan niyo na siya. Nakatutulong naman siya sa akin sa bahay Kaya lang, Gardo, paano naman yung mga pangarap ng bata? Desto, hindi mahalaga sa akin ang pangarap niya. Ang mahalaga, masunod niya ako. Gardo? Bakit ka naman ganun sa bata? Talaga bang hindi mo alam, Pilar? Matali kayong magkaibigan ni Tonya. Pero, natanggap mo naman ang bata, di ba? Oo, noon. Pero ngayong wala na si Tonya at kasalanan pa ni Abby, galit ng nararamdaman ko para sa kanya. Huwag kang ganyan. Walang kasalanan si Abby sa nangyari. Isa pa, ilang taon na patay si Tonya. Oo nga naman, Gardo. Kalimutan mo na ang mga sama ng loob. Hindi ko makakalimutan yun. Hindi! Nangyari sa lakad ninyo ni Tyrone? Pumayag naman ang mga magulang ng nobya niya. So, sustentuhan na lang muna magiging anak namin ni Kathy. At pag nasa tamang edad na, tsaka na kami magpapakasal. Wala ka na palang problema, kambal. Huwag mong tawanan ang gusot ng pinasok nyo. May problema pa rin ang kakambal mo dahil magkakaanak na siya. Mas mabigat na responsibilidad yon. At ikaw naman, Cindy, ihanda mo sarili mo. Dahil malapit ka ng maging ina, hindi madali yon. Opo. Kaya nga si Abby, kahit kinukuha ni na Pilar para magtrabaho, hindi ko pinayagan. Dahil alam kong kailangan mo ng katulong dito. Lalo na kapag nanganak ka na. Salamat po, Itay. Kaya lang, Tay. Parang kawawa naman po si Ate Abby. Ano? May pangarap din po siya sa buhay. Magiging katulong na lang ba natin siya habang buhay? Hating gabi na. Ayaw pa rin akong dalawin ng antok. Paulit-ulit ko pa rin naririnig yung pag-uusap ni na Cindy, Tyrone at Itay. Di nila alam. Narinig ko lahat ng pag-uusap nila. Buti
maunawaan. Kailan pa? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Dito muna ako mauupo sa labas ng bahay namin. Mas malamig dito eh. Aba, si Abi itong parating ah. Babatiin ko nga at nang makamusta. Abi! Abi, daan ka muna! Ay, Aling Pilar, kayo pala. Magandang umaga po. Magandang umaga din. Saan bang punta mo? Sa mall. Kasi nagbilin si Itay kagabi. Mamili daw po ako ng mga kailangan sa bahay. Bibili din po ako ng Star Wax Floor Wax. Oh? Ubus na ko kasi yung floor wax namin eh. Talaga? Pareho pala tayo ng ginagamit. Oh? Ay, hindi nakakapagtaka. Mahusay kasi talaga yun. Ay, opo talaga po. Ay, kumusta ka na? Nakapanganak na si Cindy, hindi ba? Opo. Pero sa bahay pa rin ako eh. At pag wala si Cindy, ako po nag-aalaga sa pamangking ko. Ganon? Opo. Saan naman siya nagpupunta? Hindi pa naman siya pumapasok ah. Ay, naglilibang siguro. Ayun, nagpupunta sa mga kaibigan niya. Pero ikaw, ayaw nilang payagang maglibang. Aling Pilar. Pasensya na. Hindi ko gustong saktan ng damdamin mo. Naiinis lang kasi ako kay Gardo. Wala na siya sa katwiran. Pero sana, kahit ganyan ang nangyayari, huwag kang magtatanim ng galit sa iyong pamilya, ha? Mahal ko po sila. Hindi ko po magagawang magalit sa kanila. Lalo na kay Itay. Ate, gabi na. Bakit nasa iyo pa rin si baby? Nagpunta kasi si Cindy doon sa kaibigan niya, Tyrone. Magbabahan yun talaga oh. Imbes na alagaan ang anak niya, maglalakwa siyang inaatupag. Mabuti na lang, magaling ka mag-alaga ng bata. Napatulog mo siya. Nasanay na rin sa akin yung pamangkin natin. Ate. Oh, bakit? Kung sakaling makakapag-aral ka, ano bang kurso ang gusto mong kunin? Business management sana, Tyrone. Kasi gusto kong magnegosyo. Kaso, ayaw naman ni Itay. Alam mo, nagtataka nga ako eh. Kung bakit ganun siya sa'yo. Kapatid ka naman namin. Dapat nga, mas gustuhin niya makapagtapos ka ng pag-aaral. Lalo na ngayon, tumatanda na siya. Siguro, pagkaya niyan naaalala din niya ako. Sa room namin ng anak ko, Tyrone. May tatanong na ako sa'yo. Para naman importante eh. Ano ba yun? Cindy, may bago ka bang nobyo? Ha? Madalas kang wala dito. Iniiwan mo kay ate ang anak mo tapos kanina, nakita kita. May kasama kang lalaki. Magka-holding hands kayo. Ano kasi, Tyrone? Di ba nangako tayo kay Itay na ayusin ang buhay natin? Bakit kung ano-ano na naman ang ginagawa mo? Sa halip na alagaan mo ang anak mo, hinahayaan mo lang kay ate. Narito lang naman siya sa bahay eh. Kaya okay lang na alagaan niya. Ikaw ang nanay. Dahil di ka naman nag-aaral, dapat ikaw ang mag-alaga sa baby mo.
Pag nalaman ni Itay na nakikipag-boyfriend ka na naman, naku, sigurado hindi ka niya mapapatawad. Pwede ba? Yung jowa mong pakialaman mo, ha? Baka hindi niya inaalagaan ang anak ninyo. Hindi yung ako nakikita mo. Inaalagaan ni Kate ang anak namin. At hindi siya nakikipagmabutihan sa ibang lalaki. Kaya ikaw, umayos ka. Kung ayaw mong isumbong kita kay Itay. Tay, dumating na pala kayo. Oo, bakit? Gusto niyo po bang ipaghain ko na kayo? Busog ako. Mas ka na dyan. Ba't niyo naman po ako tinulak? Dahil umaara ka sa daan eh. Visit ka. Kayo lang naman ang inaalala ko. Ano? Bakit bang lupit niyo sa akin? Anak niyo rin naman ako. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Buti nga sa'yo. Epal ka kasi. Hoy! Ay! Kakagulat ka naman, Tyrone. Bakit ka ba nagugulat dyan? Nagtataka ako sa'yo eh. Nagsasalita, tumatawa ka mag-isa. Natatawa lang ako sa ginawa ni Itay kay ate. Bakit? Ano bang ginawa niya? Tinulak siya. Ha? Papansin kasi sobre. Gustong hainan ng pagkain si Itay. Lasing nga yung tao. Cindy, hindi ka ba nagtataka? Ano? Kung bakit galit si Itay kay ate? Wala naman siyang ginagawang masama sa ating lahat. Pero pati tayo, tinuruan ni Itay na magalit sa kanya. Ha? Anak din naman ni Itay si ate, di ba? Kapatid natin. Kasi nga, siyang dahilan kaya namatay si Inay. Na alam naman nating lahat na hindi totoo. Dahil nabundol si Inay ng isang mabilis na van. Naisip ko lang, may iba pa kayang dahilan ng pagbabago ni Itay kay ate? Bakit narito kayo sa kwarto ko? Ano kailangan nyo? May itatanong po sana kami sa inyo. Ano ba yon? Kagabi kasi nakita namin na tinulak ninyo si ate. Mabuti sa kanya yon. Mapapil eh. Hindi ko naman siya kailangan. Lumalapit siya. Bakit po ba parang ang laki ng galit nyo kay ate? Anak ni po naman ninyo siya. Kapatid namin. Hindi ko siya anak. Ano po? Pero, paano? Anak siya sa pagkadalaga ng nanay nyo. 1 taon na siya nang pakasalan ko si Tonya. Tay, Oh, ikaw. Bakit narito ka sa kwarto ko? Ano na naman ang kailangan mo? pwede ko po ba kayong makausap? Kung hindi importanteng sasabihin mo, itutulak na naman kita palabas sa itong kwarto ko. Totoo po ba? Hindi niyo ako anak. Ano? Totoo po bang anak niya ako sa pagkadalaga? Alam mo na pala eh. Bakit nagtatanong ka pa? Kaya pala, mula nung mamatay si Inay, nagbago na kayo sa akin. Hindi pala kayo
ang tunay kong ama. Ano na ang magiging buhay ni Abby ngayong batid na niya ang lahat? Mga nagsiganap: Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, at si Rosana Villegas sa papel na Abby. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Sanog. Superbisyong teknikal ni Bong Buyar at Eric Lucero. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin sa ating natatanging dunang may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.